Anak pa tinungan data ni Ubing. Bawal laktahan nakpay agbalan aglaba. Ay, may mutkanod balin laba. Kung awan tumulong kanya. Na duman nga laba ako na. Nagsagit kanyipon ko. Tapos nagatuwa laba. Hindi pa yun nangyari. Hindi pa yun luwag nagado. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Nagado laba. Anak ba'y tulungan ni Isabel? Sabit ba'y ngipon ko? Ang tagtang ngipon ko, madupay na ba? Babali ako maulungan ako ni, nagado. Anak ba'y tulungan data ni Ubing? Bawal laktahan nakpay agbalan aglaba. May mutkanod balin laba. Kung awan tumulong kanya. May sakot gamin. Tapos, ang sakit na yung ngipon ko. Magkastigyan ko. Tulog ko pa'y. Bisa kang laba. Parang may katisabik ng ngipon ko. Tulog pa'y lang.